guys, so check out din na namin today. Nalilito muna ako. Hindi kami sa lunch na pasta. Gagamitin ko na okay. Okay na kami dito. Ayan. Tapos ito yung natira na pabuta. Tulog pa si Jack. Ayan guys. So, yun yung itsura. Guys! So, today is our checkout day na sa Las Vegas. Babalik na kami ng California. It's about 10:23 ng umaga. Ready na kami ni Jap. Actually, I think lahat napak na namin pero i-double check pa namin mamaya. Ayun si Jap po. Chill lang siya. So, ayun guys. Maghahanap tayo ng makakainan ng breakfast before kami mag-travel. Update na lang namin kay mamaya once na makuha na namin lahat ng mga gamit namin tapos malagay namin sa car kasi madami-dami kaming gamit na i-carry, mahirap nang dalahin lahat kapag mahirap mag-vlog at dalahin lahat. Hi guys! So nagbibiyahe na kami ni Jap ngayon. May baon kami. Nagaraya. Tapos meron akong Hello Panda. Takot magutom? Takot magutom. May dingdong. May langka. Itong langka guys, kinakain ko to nung nasa yung bata pa ako. Yung nasa Pilipinas pa ako noon. Sarap niya. Tapos nakita ko siya kahapon dun sa kinainan namin ng lunch ni Jap. So, tuwa ako. Meron pa kaming baon na Jollibee kasi may natira pa kanina. Yung peach mango pie at saka Jolly Hotdog. Alam niyo na, mahirap magutom kapag nasa biyahe. Kaya, ayun. Pag nagutom, gera. Oo, pag nagutom, gera. Wala na talaga magsasalita. Ganon kami ni Jap pag nagugutom kami. Hindi na kami nagsasalita. Wala nang conversation. Walang usap-usap. Ayan. Gusto naman ang pagdadrive mo lang. Oo naman. Sarap i-drive dito sa sasakyan na to. Walang kahirap-hirap. Chill lang. Tapos, ayan yung dinadaanan namin ngayon. Ubus na yung pineapple niya. Huwag mo kukunin yung sa akin. So guys, update na lang namin kayo mamaya. See you guys later. Guys, feeling ko kakaalis lang namin pero andito na kami sa saan na to? Border. Nasa California na kami agad. Yippee! Oh, we passed the border. Tingnan niyo yung clouds. Parang magbabaw-babaw lang yan. Tapos doon maaraw. Guys, nakatulog ako. Nakatulog ako. Ilang minutes yun? 60 minutes ang picture. Uy, ano ka? 2 hours away tayo before ako nakatulog. Tapos, nakatapos tayo ng forensic files episode. So, 10 minutes lang ako natulog. Mahal ang bigas. 10 minutes lang ang calculation ko na natulog ako. Ay, ano si
magpapaalam na ako ngayon. I-close ko yung vlog. And I'll talk to you guys on the next vlog. Bye!